Ayun na, malapit na tayo guys. Ito na yun guys, yung pinaka-area ng baboyan ni Father. Ayan. Ayan guys, napakasukal dito pero ano naman siya, wala naman mga ahas. Ingat lang tayo. Ayan, sukal. Ito na yun guys, papakita natin. Makain sila ng baboy. Yan guys, hindi naman tayo marunong maganyan. Ito yung kakatayin. Isa. Ito yung kakatayin natin guys sa lingkod ng pagkabuhay. Laki na rin. Yan. Yan guys, so may kalabaw din. Kalabaw na ni Uncle. Ang ganda dito guys. Alam mo guys, nanghinayang ako sa sa lupa na ito, lalo na dito kasi dapat dito may mga tanim-tanim ka na gulay kasi may bakante na lupa, so hindi na talaga siya nagagamit. Kaya nito guys, so kung may paararo mo ito, taniman na ang gulay, hindi ka na mamblima sa mga ulam, hindi mo na siya bibilhin guys. Ito, papakita natin sa inyo guys yung pangalawang katayin natin kasi dalawa guys dalawa. Yan, ito yun isa guys, ito yung isang kakatayin. Tinggo ng pagkabuhay. Magsawa na naman tayo sa baboy guys, native na native. Ito naman yung paanakin ni daddy, lalaki pala ito. Yung babae guys, papakita ko sa inyo, yung palahi lang pala ito. Ito guys, so may mga palay oh. Yan. Yung kagandahan dito guys kasi masipag ka lang talaga, hindi mo nabibilin guys yung ano dito, yung palay. Kaso tuyo siya pero namunga na guys makasurvive na yan. Ito natin yung ay, ito yung paanakin guys. Laki din, laki. Laki. Ayun, may anak pala siya guys. Kita natin sa inyo. Pala yung anak niya. Ang anak na pala to guys. Ilang piraso ba ito? 2, 4, 6, 8, 9 guys. Grabe. 9 ang anak. Yan. Yan siya. Grabe ang saya. 2, 4, 6, 8, 9 guys, yun 9 yung anak niya. Imagine guys, may ganyan ka lang alaga tapos ang anak, bawing bawi ka na sa siyam na yan. Siguro namatay pa yung iba niyan, namatay pa yung tatlo, siyam, bali 12 pa lang anak nito guys. Kasi sa pag anak naman ng baboy guys hindi talaga mapiperfect yan, meron talagang mamamatay. Pero ito sure ball na ito guys kasi malalaki na oh. Sabi, ang ganda, ang ganda dito guys. So gagawa na lang tayo ng part 2 dito guys sa area na ito kasi ang ganda. Gawa tayo ng part 2 dito. Sa ngayon guys, yan lang muna ang video natin. Thank you for watching. Please like and subscribe to my small YouTube channel, Mondricar69 Vlog. Bye bye.